Good day mga kasaksid! Welcome back sa JMJ Agri TV kung saan agriculture at new technology sa pagsasaka ang bida. Sponsored by AJ Farmtech. Dito yan mga kasaksid sa tapat ng SM Rosales. Makikita nyo ang AJ Farmtech. So bago po natin simulan na video, syempre mga saksid, huwag nyo po munang kalimutan mag-like, comment, and subscribe sa ating channel at pakishare na rin sa mga farmers natin na naghahanap ng mga ganitong unit. Maraming salamat mga saksid. Let's go! Diretso na natin sa video. So yun mga saksid, good morning sa ating lahat. Syempre andito ulit tayo no, sa Toolbox Guy dito sa tapat mismo syempre ng SM Rosales. Ayan, dito lang yan sa Pangasinan. So yun, i-explain ulit natin sir kung ano yung mga bagong available dito sa kanilang store mga saksid. Syempre papaliwanag sa atin yan na nag-trending na si sir. At sir, pakilala ko ulit. Hindi ko pa nakikilala ng iba. Si Sir Jimmy po. Okay. Jimmy Benicio sa AJ Farmtech po. Ayun, sa AJ Farmtech. So mga kasaksid, ipapakilala ni sir itong mga kanilang mga produkto. Sir, ano yung unahin natin sir? Ito po sir, meron po tayong weeder machine po. Weeder machine. Opo. Okay. So ano naman tong ano sir, naitutulong ng ating weeder machine? Ano yung mga advantage niya? Sa mga, pang ano po ito sir, mga damo. Yung mga root, matatagal po niya. Kumbaga hindi na sila may hirapan na ano dahil may gulong na eh. May gulong po siya. So ito, saan kalimitan ginagamit to sir? Sa mga ano po sir, yung mga madadamo po talaga ng mga farm. Pag either na grass cutter, ito na po. Mas ano po siya. Kung mga bakal na yun. talagang matatanggal po yung mga ugat niya. Ugat mismo mga talaga ugat ng mismo. damo, no? Opo. Oo. Para, medyo, ano na. lalo na sa mga ayaw maglagay ng chemical, sir, no? Yung ini-spray para sa Yes, sir. pangdamo. Medyo, Ito, medyo, ano yun, delikado. ano na, delikado na po yun. Oo. Pag yung mga, ano, at nasisira po yung kanang lupa po natin. Yung Pag lupa palaging mga chemical. Okay. So yun, ayan mga kasaksid, available din to dito sa AJ Farmtech. At syempre sa price, syempre mag-message kayo mga kasaksid dito sa kanilang FB page na makikita nyo sa baba at saka dito sa screen. So yun, next natin sir. Ito po, ano, crawler. Roller naman to. Ito po. Ayun. So ito sir, ano yung mga kasamang ano nito sir, implement? Ito sir, ito yung pwede po rin sa ano po, sa mais. Kung alam po nila yung pang rincon. Pag magre-rincon po sa mais, ito po, pwede po ito. Ayun. Yung ano niya. Marami pong adjustable na rin po ito. Tapos ano pang may mga kasama ba siya sir na ano na implements? Yung mga implement niya, pwede po siyang may mga separate po na pwedeng i-attach po na magagamit para sa pang ano po ng mais. Okay. So yun mga saks. Ito ilang horsepower to sir yung ano, makina niya? Bali ang horsepower po niya 7.5 horsepower sir. 7.5 horsepower. Okay. Ano pa to, 7.5 no? HP Gasoline. Titans, gasoline po. Gasoline. Okay. Gasoline engine siya mga saks. Meron na rin po siyang ano, bali sensor sa oil po ito. Ay, may sensor Opo, sa oil. para kapag kulang po yung langis, hindi po andar ang makina. Parang okay. safety Safe measure po feature niya. niya. Safety feature po niya. Ayun mga saksi. Okay, sige sir, next tayo sir. Ito kasama sa Hindi po. kasi pakita lang din natin. Ito po. Ito po, lawn mower. Sa ano ito sa mga pwede sa golf, no? Opo, sa golf po. Tatabas ng damo. Sa bahay, mga Bermuda grass. Pwede din po sa mga farm na madadamo po. Available rin yan mga saksid. Lawn mower. Ito po yung pinaka ano ng mga damo. Ay, okay, dyan Pinaka-task pupasok. po niya. Dito po papasok. Pag napuno, tatapon po natin. Pag napuno, tatapon. Ayun. Tama. Para di ka na magwalis pa sir, no? Opo. Okay, sige sir. Next tayo. Po tayong ano, mga braided house. Yun. Tiyasa. Dito. Opo. Meron pong 2, 3, 4. Ayan. So, pakita ko lang po yung texture niya. May mga meron po siyang ply. Talagang matibay po talaga. Tibay talaga. Opo. Ito dahil nung dati na plastic lang po siya.
Hindi na sila mahihirapan sir na hatak ng hose, no? Hindi na po, sir. Tricycle. Kasi Ito, bit-bit na lang. bit-bit na lang po ito, magaan. Gaan pa. Saka matibay po. Oo. Tingnan niyo po yung ply niya. Oh, parang may tela siya sa labas. Parang may eh, no? tela po. Oo. Yan na. Tsaka yung ano niya sir, ano yung mga sizes na available niya sir? Meron po tayong 2 may D3, may D4 po. Ah, okay. Tapos yung haba niya sir, 100 meters po siya. 100 meters. 100 meters. Meron din pong mga 50 meters. 50 meters, ayun. Sa mga malalapit 2 by na 50 meters, 3 by 50 meters, Ayun. 4 by 50 meters. May 100 meters din po available. Ayun mga kasaksid. At available yan dito. So, bagong dating lang din sir, no? Opo. Bagong dating lang din. Heavy duty braided hose. Kiyasa. So yan, ito mga saksid, ito yung battery ng ngayon na lithium sir, no? Tapos ito yung old yung dati. So malaki ang diferensya ng bigat niya mga saksid, oh. Parang to kasing timbang sir ng no? Yung ordinary na knapsack sprayer. Mas magaan mo din. Masagan. Masagan pa, mga saksid. Parang battery na lang ng mga power tools. Power tools, Yung parang mga ganun. battery na power tools. Parang ganon. Ganon yung niya. Ito naman sir, mga generator, no? Opo. Ayan, ito naman tong generator natin, Kiyasa sir. Ito sir. Gasoline generator po ito sir. Gasoline generator. Opo. Okay. Ilang KGG, horsepower to sir? bali 7.5 horsepower sa makina niya. Okay, 7.5 horsepower. Yan, available gasoline. Available. Gasoline po. Gasoline type siya. Ito po ano lang po siya. Recoil start lang po siya. Hinihila lang po. Meron din tayong mga battery din po dito. Okay, so ito naman yung battery na. Medyo malaki siya sir, no? Mas malaki siya. Ito, one pa rin po ito sir. Pila lang po ito. Ay same lang sila. Same lang po sila sir. Okay. Ito, distant lang. Apo, Meron gasoline siyang type. electric, gasoline din. No? Apo, gasoline din. Kiyasa mga saksi. Tapos yung... Mas malaki na po ito sir. Ito yung mas malaki na. Kiyasa din. May electric start. Ilang na po horsepower to sir? ito. 16 horsepower. 16 horsepower mga saksi. Ito po yung model niya. 680 pag may ipo ano pa yun, electric start. Okay. Tapos may battery na rin po dito. May battery na rin siya. So yun, electric start, susi. Ito po kaya na po ng ito, aircon. Aircon, refrigerator. Yun. Matipid din sir sa gas, no? Ano po yun? Depende po yung sa load po. Depende sa load kung Opo, ilan sa yung load pa rin. nakasaksak pala. Kung ano po yung nakasaksak na gamit. Pero ilang siya sir, watts yung niya? Bali 6,800 watts. Parang ito pala. Sorry. Dito po, yung rated power po niya 6.9 kilowatts. 6.9 kilowatts. Opo. Ayan, mga saksit. Para makita niyo. Ayan, 6.9 kilowatts. Tapos yung next natin sir. Ayan, ito sir, generator naman na. Paano naman, nito? Ano ito sir? Bali, yung model po niya FG4000 ay na po ito, inverter. Inverter. Opo. Ibig sabihin, Inverter paano pag, sir, pag inverter? Mas, ang inverter po, Mas tipid siya. mas matipid po siya. Oo. Yung klase po yung inverter, meron din yung close, meron yung open. Dalawang klase po yung sa inverter po natin. So parang anong pinagkaiba niya dito sa hindi inverter? Ito po yung open na inverter. Medyo parang lights, parang parehas lang po sila sa mga yung generator na pinakita natin kanina. Ang pinakaibahan lang po nitong inverter, kumbaga parang sa sasakyan, parang computer box siya. Ganon. Yung pinagkaibahan po niya. Parang may computer box na. Parang computer box po siya, yung mayroon po siyang mga IC, meron ito po, yung mga niya. Okay. Apo, yun po pinagkaibahan niya sa... Tsaka tahimik na rin siguro to sir. Tahimik din po sir. Tahimik rin siya. Ayan mga saksi. So, ito yung niya. Pangalan ng So, ito sir, Delta. Delta, ito po. Gasoline type din po ito. Gasoline type din. Okay, yan. Gasoline type din sila. Tsaka Mas electric. mga lang po siya. Start and 1.8 watts lang, maliit lang po. Okay. Pang mga lang po yan. TV, electric fan, mga ilaw. Lalo na ngayon, emergency. Diba sir, magpapatay daw na. Okay, kailangan meron tayong mga Backup ganito, po na generator. Oo.
So, ito sir, Kenbo. Ano naman itong Kenbo natin? Gasoline din po yan, sir. Gasoline din, okay. Tapos ito, electric start na ba o ano? Ano lang po, dihila lang po. 2,500 watts. 2,500 watts. Gasoline type din po ito. 7.5 horsepower. 7.5. Yung makina po niya. Yun, succeed. Carbo. Okay, sige sir. Itong next. Diesel po ito. Diesel. Diesel naman na to. Diesel, sir, yan. Okay. Sumo. Ito, sir. Sumo generator diesel 3,000 watts. Yun, medyo malaki-laki na. Recoil start. Dihila, sir. Walang battery. Hila siya. Hila din. Yan. Diesel, sir. So, yun. Ito sir. Ito, mga para sa kuliglig na po ito, sir. Mga Okay. makina. Mga makina. Mga Para sa mga takatak, mga kuliglig. liglig. Yan, mga available din. Pang araro. Oo. Yan, available. 12 horsepower. Mayroon ding Yamaha. Meron ding Yama. May 12 horsepower. Oo. 16 horsepower. May ito, 7 horsepower po ito. Tapos ito naman sa ilalim sir. Ito yung mga malalaki no. Mga heavy duty na ano to, sir. Generator. Generator. Available po lahat dito sa atingan. Ano to sir? Mga diesel na lahat no? May malalaki din tayo mga ano, sir, ito. Mga gasoline type. Ay, yan. Mga malalaking 8.5 kilowatts. Oo. Ayan. Tapos ito mga Generator, sir. Yung lahat. generator din. No? Lahat yan mga succeed. Okay. So yun mga succeed. Kumpleto sila dito ng generator. Tapos dito sir sa kabila. Itong part. Ito, mga water pump po. Hanggang sa Available baba pa sir. Puro water pump no? Opo, water pump po lahat ito. May gasoline, may diesel. Ayan, ito mga gasoline sa taas. Mayroon tayong Robin. Ito sir, bago lang ba ito, Robin? Matagal na po ito, sir. Matagal na rin. Since bata pa tayo, meron na ito mga ito. Ayun, 5.0. Mga gasoline sir, no? Opo, high pressure po kasi ito. Yung pump na. High pressure. Malakas ang buga niya Malakas talaga. po. Tapos dito sir, sa kabila, Ito, mga ano na po ito, mga diesel water pump na po ito mga ito. Mayroon tayong Yamaha, Sumo, D3, may Sumo na D2, kasama D3, diesel din po. May Yamaha din na D3. Yung mga saksi. Kasi ito yung mga ano rin, takatak sir, no? Takatak po, pang kuliglig. Kuliglig. Yan. Depende po, pwede rin po siyang gamitin sa water pump. Ay, okay. Yung ina-adapt po Ay, may ng na-adapt lang na yan. na pump po. Okay. So yun, ito naman sir, mga ang tawag dito? So sir, water pump po ng Kiyasa, Titans. Okay, water pump kaya sa rin. Titans water pump. 3x3. 3x3 naman siya. Apo. Meron ding Titans na 7.5 horsepower vibrator. Ayun, 7 horsepower. Ito, sir. Mas lakas yan. Pang ano na to, sir? Construction. Yung sa mga pang ano ng vibrate ng mga halo. Okay. Sa mga poste, sa mga Ay, yung pwedeng itapon niya, parang ganun sir. sir, yung Tama ba? pag nagano tayo ng poste, sir. Bahay, pag nagpatayo tayo ng bahay, poste, yung may hose po ito eh. Tapos halo ang inano niya. Opo. Okay. Sisiksikin po niya yung mga oo, buhos. Yan, so, Tapos yung mga slab, vibrator po ito eh. vibrator. Concrete vibrator. Okay. Sir, Mga submersible pump. submersible pump. Available po, marami po tayong submersible pump dito. MPT, Regen, Ito karamihan sa ano ginagamit sir, no? Sa mga fish pan ba? yes sir, fish Pwede rin, pan, oo. pwede po. Fish Ano pan, pong electric, ganyan. sa mga swimming pool, Swimming pool, oh. sa mga baha, Oo, pag mga yan po. yan sa dagupan. Dago pa, bili na Alas kayo. siya, yan. Pag ano, pwede yan, Ano po, makasaksit. pwede, meron pong pang dirty water, meron din pong pang clean water. Okay. Dalawang klase po yung pagpipilian Dalawang po klase natin. siya. Kung kailangan natin pang dirty water, meron din po. Pero kung yung water dirty, para Ah, mailabas siya, kung gusto yung clean water, pwede yun. hindi po, pang dirty water po talaga. Dirty talaga siya. Pang- Kasi may mga bara-bara pala sir, no? Oo po, Baka may sewage. bumara, Mga ganun po.
Baka masira pag sa clean water. Opo, ano po, may babara po siya. May Ito po babara yung ano siya. niya. Yan po, marami po tayo. May Rygen, mayroon din pong Lotus. Ayun. Lotus, so parang tibay Ito, na. Lotus, matibay po talaga, magandang Lotus. Oo, kasi ito, ano eh. Ito, maganda rin ang ano, Rygen. Marami tayong ano dyan. Marami pong bumibili niyan. Bumibili ng Rygen. Okay, so yun. May mga malalaki din po tayo mga submersible. Hmm. Diba, ginagamit po nila sa mga yung ganito na po. Ginagamit na po nila sa mga ano to, yung mga poste na mga hinuhukay. Nagkakaroon po siya ng tubig. Ito na po ginagamit nila para pang tanggal. Ito yung mga pang dirty water ito, sir. Okay. Ganito yung Sa design mga baha niya. talaga. Opo. Yan talaga ang ginagamit. Kapag yung clean water po, ganito po yung design niya. May screen. May screen. Opo. Nasasala niya yung ano. Clean water po ito. Ito mga ito, dirty water to po mga ito. Sa ano sir, kung gusto nyo na, di ba parang kung gusto, may balon sila, ganon. Opo, yun. Pwede. Sa mga balon, pwede po talaga. Open water, yung mga balon, pang ganun po talaga. Pwede ganon talaga. Sa irrigation, Irrigation. sa mga balon, yun. Oo. Doon siya nagagamit. So yun, mga succeed. Tapos ito sir, sa kabila, mga ano naman na to, Jetmatic, no? Jetmatic na po ito. Okay. Jetmatic natin, merong Emerald. Pangbahay na po ito, sir. Pambahay Jetmatic, na. yung may mga tangke. Oo. Kahit May sa ano sir. pressure tank. Oo, sa mga ganon. Sa bahay, sa bodega. Sa bodega. Sila mag-ano. Saan po gusto nilang ilagay? So iba-iba ng size to sir, no? Marami. Meron po, may 1 horsepower, shallow wheel, may Lotus, 1 horsepower, shallow wheel, may Matsumoto. Yan po. May Wish, meron ding deep well. Ito po ang deep well. Ang pagkakaiba ng okay. ito po yung shallow well. Shallow wheel. Ang deep Ito well po naman. ganito. Bali dalawa yung butas po dito sa Anong pinagkaiban pala sir ng shallow sa deep well? yung deep well po hanggang sa malalim na tubo, mga 6 na tubo, 8 tubo, kaya po niyang itaas. Gano'n. Yung tubig. Oo, yung tubig. Pero Kapag ito, deep well. pag deep well. Kapag shallow well po, halos 3 pyesa lang ang ano po niya. 3 tubo lang ang kanya. 3 to hanggang 4. Okay. Kaya po. Ito, ibig sabihin nito, kaya niyang kumuha ng pinakamalinis na tubig. Opo, pang kasi deep well po ilalim. talaga, hanggang 8 pyesa kaya po 8 niya. pyesa. Grabe. Ito, mga saksi meron din sila. 8 pyesa na tubo. Ayan. Okay, sir. Tapos ito, sir. May depende din po dito, may 1 horsepower, may 1.5, may 2 horsepower. Okay. Ayan, ito rin. Mga ganun, sir, no? May mga electric motor din po tayo dito para sa power spray. 1.5 HP. 1.5 HP. Apo. Kasi ito rin yung mga ibang mga ano. Ayan. Yan sir. Mga electric motor. Mga electric. Mga to. Electric motor po ito mga to. Victor. Ah. Pure copper wire. Yun. Succeed. Sige, sir. Next tayo, sir. Ay, ito na. Sana. Sir, blower. Ito, para saan naman nila magagamit ito, sir? So sir, ginagamit po nila sa sa sibuyas din. Pang blower po sir ito. Okay. Para matanggal yung mga balat ng sibuyas pag na-stack. Pag nililinisan nila yung mga sibuyas. Pwede pala to. Pwede din po yung pag naghuhukay ng mga ano, yung nagmamining. Okay. Para mayroon po sila Coin gold. Ayan pala. para may paghingaan po sila. Yung mga Ayo. nagmimina. Ito, ginagamit din po nila ito. Sila. Blower. Blower. Okay, saan? Next. Dito na, sa kabila, sir. Sige, sir. Sir, meron tayong meter saw dito. Para pang aluminum. Aluminum. Opo, yung mga ano sir, steel window na mga aluminum. Ayan, Ito po, may pang-cutting. pang-cutting po nila ito. Ito, same lang po sila. Ito, Lotus po. Lotus. Yung isa naman. Meter Entap. saw. Mm, Ito, mga ano, circular saw. circular saw. Ito, circular. May steel, Mm. M-top. Meron din pong battery, Lotus. Ayun. Para di ka Na circular. Meron din ito, Lotus po. Ito.
Tapos ito sir, mga ano naman, Mga cut-off machine po yan, sir. cut-off machine sa Ang putol ng mga bakal po. bakal naman to. Ayan, Lotus. Lotus. Maganda po yan. 6 months warranty po yan. Ayun, mga Tapos lifetime service. lifetime service. Wala po kayong babayaran na labor libre po. Mm, Pag dito po kayo bumili sa amin. ayun. Kaya mga saksid, alam niyo na kung saan makakabili. Pagtapos mo ng warranty 6 months, yung service lifetime, wala po talagang babayaran. Meron din po tayong dito, cut-off machine na skill. Ito, pang ano naman. Same lang po sila nito, Ay, cut-off same na machine. sila. Ay, okay. Yun. Kasi ito, mga kahoy naman nata to. Pang sa kahoy po. Mga kahoy na to eh. Opo. Ayan. Yan, meron. Ito po yung ano, cut-off machine na 4 horsepower po ang ano, Mm. belt type. Ay, belt type. Opo. Yun po kasi direct po mga to eh. Ito belt type po siya. Malakas Tapos ang mas ano malaki yung motor po niya. yun. Mas 4 horsepower. Yan, may mga welding machine din po tayo ng mga M-top. Welding machine. Welding machine ng M-top. Meron ding mga MIG. Ito, medyo ulit. Ang cute nito mga Apo, 300 amperes po yan, sir. So, hindi ka na mahirapan mag, ano, So, sir, marami home pa. service. Basta dito ka, blower. Oh. Ayan. Ito naman blower. May blower po tayo dito. Tapos ito sir, yung mga pressure washer. Oh, sir, may ano yan, sir. Pressure washer, ito 2,000 watts. Okay, malaki na. 50% off po lahat yan. Oh, yun, 50% off po. Ito 1,400 watts. High pressure washer. 50% din sir. 50% off po lahat. Yun. Yeah, mga socks. Ito po, vacuum po. 20 liters na vacuum. 20 liters na vacuum. Meron din po tayong 2-in-1 na 20 meters automatic hose reel. Ano Sir, naman to sir? garden hose, sir. Ah, okay. Hindi ka na ano, sir, hihilahin mo siya, sir. Oo. Ayos ah. Pag magdidilig ka, Diyan na lang. kung anong haba ang gusto mo, hilahin mo lang siya. Hindi mo na Automatic siya yan. lulukutin, sir, kasi automatic na malulukot na sa loob. Oo, yun ang maganda mga saksid. Ito, naka 50% din sir, no? 50% off din ito, sir. Ayun oh, mga saksid. Lahat ng mga Lotus natin na power tools, nasa 50% off. Sa 50%. May mga vacuum tayo, 4 liters. Mm. Merong 4 liters, sir. 4 liters, 10 liters. 10 liters naman to. May 20 liters. Yung mga box ay toolbox set. 12 bucks. Oo. Sir, 50% off lahat yan. Ayun, saksid. 50% off na siya. Opo. Mga ano yung laman niya sir, eh, no? Yung tawag. Ano, sir? 12 bucks lang po. Toolbox lang. Opo. Okay. Tas, Wala siyang tools. ano siya. Kasi mas mahal pag may tools. Mas mahal yun, sir. Yan, mga saksi, Yan marami po. sila. Mga 50% lahat to, sir. Yes, sir. Lahat ng mga, ano natin, mga Lotus. power tools natin na Lotus. Meron tayong mga debater dito, sir. Oh. Yung mga pang screw para sa mga cabinet. Ay, oo, yan, di battery. Di battery na po ito, chargeable. Oo. Meron tayong rotary kit. Ito, marami itong mga, ano, sir. Maraming mga accessories ito. Oo. Ano, sir? Ayun. Pinanglinis sa mga motor. Uy, Ayan, sir. Oh. ayun. Oo nga, ang dami, oh. Kompleto. 50% off yan, sir. 50% off. Ayan siya. Rotary kit. Yan. Okay. Meron tayong trimmer pang mga sa mga wood. Meron po tayo dito router. Oo. Yung mga mahilig po gumawa ng mga ano design sa mga ano, sir, Sa wood. cabinet, Ay, sa mga cabinet. mga pang pintuan sa bahay. Ito Ayan. po ginagamit ako. Ayun, saksi. Ito po, sir, jigsaw. So, Ito po yung pangkinis sa mga pader o semento o kahoy. Ito, sir. yan, magamit na yan. Yung bisnalia, sir, ito na para mabilisan. Oo. Yan na. Apo, ito na yung sander. Sheet sander. Lotus din. Opo, Lotus po.
Hindi na kailangan ng magasgas yung kamay, sir. Ano na, di makina na lahat. Okay. Ito sir, ito naman. Yan, sir. Mga ano, sir, demolition, Hindi breaker. demolish ka na. Pag babagbagin yung mga pader, sir, pader, mga Mga poste, ito po kailangan. Ito naman po, sir, ano, may rotary kasi ito, sir. Pwedeng pang bagbag, pwede siyang pang butas. Depende pa rin, sir, sa bubutasin na pader kung ano. na kung gaano kakapal. Ganun po, Ayan sir. siya yung ano magkano. Oo. Kasi kailangan nating tanongin si customer kung ano yung gaano kakapal yung bubutasin niya para match sa ibibigay natin na product. Yan, sir. May mga malalaki din na mga rotary. May Mga success kompleto ng mga power tools. so, sir, meron tayong heat gun para sa mga may mineral water. Oo. Pang shield ng mga Sa mga sealer. sa mga pang sealer. sealer, Opo. Meron din tayong ano, spray gun, Spray water gun. base. Para hindi na mag-roll. Oo. Mabilisan na po pag nagpipintura ng mga kwarto. Yan, sir. Marami pa. Oh, blower. Blower. Ito, sir, maganda to kasi hindi ka na magwawalis. Malakas to. Malakas ito, sir. Pero wala ka ng problema Lip sa blower. Ang walis to, sir. Ayan. Hindi mo na kailangan ng walis ting-ting. Ito na. Ito na. Isang buga lang, tanggal na yung mga ano. Pati alikabok. Pati alikabok, sir. Sir, ito, pang ano ng ano. Tiles. Di battery. Anong ano din? Yung nagpapantay sir. Ganun. Dati ka na pupok. Ganun. Pang ano siya, sir. Yung pang sisiksik niya. Pang siksik. Mm. Kasi di ba iba parang pinupukpok nila ng ano sir. Opo, sir. Yun na. Yan. Ito. Ano na to? Ayos. Meron palang ganyan na rin. Sa mga ano natin, carpenter. Tiles vibrator siya. vibrator. Opo. Para iwas po sa basag sa mga tiles. Sa mga tiles. Kasi minsan martilyo lang nababasag, sayang naman sa mahal ng tiles. Sayang naman sa tiles. Ayun. Ito mga ano, sir, meron tayong panglinis. ano to, sir, yung polisher, Oo. pang car wash, Pang car wash. yung papakintab ng pintura Sasakyan. sa sasakyan. Pag na-car wash na, ipapalis na niya, polisher niya. lang. Dalawang klase yan, sir. Ito, sir, mga grinder na ito mga to. Depende na lang po sa watts. Oo. Meron din tayong panghalo ng mixer. Pang mixer, yung mga grout, Oo. yung mga pag gumagawa po kayo ng mga sabon. Ayan, pwede Ito yan. po, hahaluin niya. Pang mixer po niya. Ayun, mga saksi. Di battery, meron tayong mga di battery na 12 volts, mura lang, 50% off. Yun. Lahat po ito, 50%. Oo. Meron din tayong buy one, take one. Ayun. Buy one, take one. Ito sir. Isang grinder, isang drill, buy one, take one po. Ayun. Thank you, mga Set po saksi. siya. Lalo kung nangangailangan kayo ng ano, magamit sa inyong ano, karpentero kayo or ano, mga succeed sa construction, pwede yan. Yan po. Pati mga hand tools, sir. Okay, ito mga hand tools naman. Ayan. Mga hand tools lang, sir. Mga ano din. Naka 50% off po lahat. Yan, naka 50% to lahat mga succeed. Visit lang kayo dito para makita nyo yung mga Basta lotus po lahat. Power Lotus. tools tsaka hand tools. Na 50% off. 50%. Ayun. Yan. Tapos ito sir, may nakita ko na bagong ano dito sir eh, nadabanggit ni sir eh. Itong submersible ba? Ito sir, yung solar, Opo. hybrid ata no? Yan po ang kailangan natin ngayon eh. Oo. So, sobrang mahal ng ano. Oo, ng kuryente na rin ngayon. Mahal na. Kuryente at Mamahalan. gasolina, Oo. diesel. Diesel. Ito po Ayan, ang ano ngayon, hybrid. hybrid na solar pump. Oo. Ano po ito? Pag ganito po, ano, capsule type na pang deep well. Kahit nakahiga yan sir, no? Pwede. Sa tubo po ito, sir. Pag sa tubo ito, patayo siya. Okay. Isusuksok siya. Pero kahit 15 na tubo kalalim, Kaya. kaya niyang iakyat po ito. Kaya po niyang iakyat. Ito po ang solar. Susuksok lang sa tubo pala yan. Yan, sir. Meron din po mga dikuryente. Ito mga dikuryente po, ito mga ito. Ay, oo. Ito, kuryente po ito mga ito. Oo. Ito. Hindi pala yung pwede nakahiga, no? Hindi siya, hindi siya doon naka-design. Hindi siya doon Ang tayo nakadesign. talaga. Kasi may iba, tinatapon lang sa tubig. Meron, sir, yung mga Ganun, ibang no? yung mga dikuryente po, na mga deep na ganito, capsule type. Pwede rin siya pahiga Okay. sa mga kanal-kanal. Pwede rin siya, sir. Ayun.
Pwede rin naman. Tapos yan, maraming mga succeed. Yan, mga hand tools na lang din po yung mga yan. Takes na lang din. MPT. Tapos ito, mga plies. Mga, ano po ito, product ng MPT din po lahat ito. Marami po tayong klase ng plies. Okay. Mga malalaking generator. Ito po. Ito, pang ano nata to, sir, no? Office. Sir, 12 kBE na po ito. Malaki na po ito, sir. Oo. Ay, grabe. Laki ng makina. Available po yan dito, sir. Available rin yan, mga succeed. Yan, tapos ito din, yung ano. Blackstone. Ito, kahit ano, sir, no? Isang building. Hindi Hindi naman, sir. Two-story, gano'n lang. Mga ganun lang, sir. Two-story, Yan, sir. Kahit isang buong bahay na 2 palapag ito, kaya niya. Tapos ito, sir, ata, yung ano. Ilang anong tawag dyan? Sir, kwento, sir. Yung mais. Mais. Combination rice meal. Ayun, meron din sila mga succeed, oh. Combination rice meal. Kung naghahanap kayo, may available din yan sila. May mais, mayroong palay. Opo, pang palay po. Ito po, pang mais. Ayun, mga succeed. Available din yan. Okay, sir. Next tayo. Ito, sir. Ang ano? Lalo sa mga nag-harvest, sir. Tama, no? Mga Ano po ito? nag-harvest. Multi-craft bagging machine. Oo. Pang ano po yan? Pang hakot ng Palay. o mais. Oh, dyan sa Villasis, marami akong nakikita na ano. Automatic na po yan. Papaanda rin lang po ito. Ayun, ito lang. Isasak May na yan. hibang yan, May, ah. pupunta na po dito may sako. Oo. Makukuha na. Makukuha Yung na. sako ilalagay na lang dito. Opo, dito na babagsak yung palay. Hindi ka na magwawalis. Wala na po walis-walis yan. May walis na po siya. Oh, may kasama na palang walis. Succeed. May brush siya doon sa likod. Tapos ito yung kanina. Opo. Tapos ito, sir, yung mga ano. May mga power tiller po tayo dito. Oo. Diesel. Meron po tayong... Diesel ba to, sir? Diesel po yan na power tiller. Okay. Titans. Titans. Rocking Stone. Diesel din po yan. Yan. Available po ito mga to. Ayan, mga succeed. Available din yan. Okay. Ito.